Ayan. Lutia or koryoso. Sa amin yan mga Bisaya. Pagkain namin yan mga Bisaya. Ito ang ano ko, pagkain noon. Hanggang ngayon pa rin hinahanap ko pa. Doon sa amin, hindi na ito binibili. Dito, hindi ka makakain pag hindi ka bumibili. Ayan. O, uyap. Bagoong. Shrimp bagoong. Ganito kumakain pag walang ngipin. Sarap guys. Tingnan mo. Ugang-ugas ya. Mao ni akong gidak-an nga pagkaon. Tignan ko sa kong lola sa una. Kung mag-umal daw ako mabana, mabuhi daw ko. Kaya mo ni pirmi akong pangitaon nga pagkaon. Sarap. Itong bagong ginisa ko sa ano. Ano ba yun? Onion. Sibuyas bombay.